Nang madukot nito ang ulo ni Inko, agad-agad lalapit sana si Sauro kay Ingkong Esteban. Ang kaso lang, hindi siya makagalaw sa kanyang kinatatayuan. Nagwika ito ng, "Ingkong! Hindi po ako makagalaw!" Sabi ni Impong Uben. Batang manggagamot, huwag ka nang magbalak mangyalam, sapagkat nakikita mo yang ugat sa katawan mo. Yang ugat na yan, kumikilos ayon sa takbo ng aking nais ipagawa. Sa isang utos ko lamang, pupulupot yan sa katawan mo at kapag ang dulo ay nakalapat na sa dibdib mo, papasok yan at pupulupot sa puso mo, bata. Pinuno. Sa mga nagtataka bakit naghahayag si Ingkong Esteban, pabulay-bulayan ninyo. Naaalala nyo ang nasabi ko sa isang bahagi ng kwento? May pambukas panalangin, himno, at ang huli ay ebanghelyo. At bakit maraming paghahayag si Ingkong Esteban? Dahil umuugnay na ito sa isang arkanghel na mandirigma. Sa mga nakakaalala, ang bawat salita na hinahayag ni Ingkong Esteban ay di basta pagdada at pagsindak lamang sa kalaban, kundi alinsunod sa gampanin pangbukas ng banal na konsagrasyon. At alam ko na may mga espiritista na warrior member dito at alam nila, ang lehitimong alam nila, bago ka tumawag ng banal na protektor, kailangan mong ihayag ang ebanghelyo sapagkat ito ang tabak na magkabila ay talim at kordon upang makababa ang banal na protektor. Kung ang pari nga, sa simbahan bago tayo magkomunyon, may pambungad aral para sa pagtanggap natin ng sagradong bagay. Diba? At nang madakot ni Impong Uben si Ingkong Esteban sa ulo, unti-unting may dugong tumagas sa sentido ni Ingkong Esteban na kung saan nakabaon ang mahahaba at matutulis na kuko ni Impong Uben. Unti-unting napapaluhod si Ingkong Esteban at si Impong Uben ay nanggagalit ng husto ang mga panga na animoy. Walang makakatanggal sa pagdakot nito sa ulo ni Ingkong Esteban. Nagwika ito ng, Manggagamot, akala mo ba'y basta-basta lamang ako? Hinintay ko ito ng buong maingat at aking tiniis ipain ang aking mga alagad upang makapasok ako ng madali. Nakapikit lamang si Ingkong Esteban habang may inuusal ito. At nang akmang uunat ang kaliwang kamay ni Impong Uben patungo sa katawan ni Ingkong Esteban, ay nagalaw niya na ito at bigla siyang nagwika ng, Baraki! Nafshi et Adonai Aum! Sabay itinusok ni Ingkong Esteban ang sanga sa lupa. Biglang may bumulusok na nanggagaling sa langit na nagliliwanag na animoy isang bulalakaw at sa isang malikmata ni Sauro tumambad sa kanya ang isang malaking nilalang. Nakabaluti ito at nakakalasag ng ginto. At meron itong dalawang naglalakihang pakpak na puting-puti. Nakasandalyas na ginto at pamigkis. May napakalaking espada na may hawak na kadena. Walang sabi-sabi,
agad nito tinakala ng arkanghel. At pagtanikala nito, agad-agad nitong nilipad ng arkanghel si Impong Uben sa isang malaking puno at sabay itinarak ng arkanghel ang espada sa dalawang malaking pakpak ng Haring Aswang na si Impong Uben. At ang malagong tinig nito ay nagwika ng, Kaya siya naman ay pinakadakila ng Diyos, at siya'y binigyan ng pangalang lalo sa lahat ng pangalan, upang sa pangalan ni Jesus ay iluhod ang lahat ng tuhod ng nangasa langit at ng nangasa ibabaw ng lupa at ng nangasa sa ilalim ng lupa, upang ipahayag ng lahat ng mga dila na si Hesukristo ay Panginoon, sa ikaluluwalhati ng Diyos Ama. pinuno. Pagkatapos magsalita ng arkanghel, ay tumango ito kay Ingkong Esteban at binasbasan niya ang hawak nitong bote, sabay wika ng, Kapatid, purihin ang Diyos na kaluwalhatian, at lagi mong tatandaan na ang lahat na sa Kanya'y dumadaing at nagdarasal na may pasasalamat ay Kanyang dinidinig. Magpatuloy ka, kapatid, sa bawat kaluluwa at espiritu na maakay ng bawat nilalang sa Diyos ay libu-libong anghel sa kalangitan ang nagpapalakpakan. Matapos yan, yung arkanghel ay singbilis ng bala na dagliang nawala papunta sa kalawakan. At nang pinahid ni Ingkong Esteban ang tubig mula sa bote, saksi itong si Sauro na unti-unting umampat ang dugo at yung malalim na sugat na likha ni Impong Uben sa sentido ni Ingkong Esteban ay naging isang marka na lang na mababaw. At nang makatayo itong si Ingkong Esteban mula sa pagkakaluhod nito, nakita niya ang mga gabay niya na matataas ang antas. Nagre-ritual ang mga ito kung nasa ang lugar si Impong Uben, na yung kanyang mga pakpak ay nakasalakob sa kanya. At sa dulong bahagi, may kuko na matalas na matigas na buto, at doon nakatarak ang espada ng isang arkanghel. Pagkaritwal ng mga engkanto, sabay selyo kay Impong Uben. Nagwika ang isang gabay ni Ingkong Esteban ng, Kaibigan, bukod sa aming selyo, nakaselyo yan ng espada ng isang mandirigmang arkanghel na sugo mula sa langit. At ayon na rin sa arkanghel na pumarito, kapag nahugot yang espada na yan, magiging espiritu yan na di wagas at isa yan sa magiging halimaw na pagdakay. Maaaring tawagin ng isang tao gamit ang isang uri ng pito. Ngunit, kukuha pa yan ng buhay sa mga ngahas na gagamit ng bagay sa aming sinabi. Kaya't, aming minabuti na itago yan para sa ikabubuti ng marami. Pagkatapos marinig ni Ingkong Esteban ang bawat pamili ng mga gabay, hinugot niya sa lupa ang sanga na kanyang itinurok, at laking gulat ni Ingkong Esteban nang makita niya ang buong espada ay may mga selyo, at ang bawat selyo ay kumakatawan sa mga espiritong nakakulong sa sanga. Kanyang tinawag si Sauro. Sauro, iho, anong nakikita mo sa bahagi ng sanga na hawak ko?
Sumagot ito ng, "Ingko, wala po." At ang balik na tugon nito ni Ingkong Esteban, Sauro, iho, kapag naipasa ko na ang lahat na ipapamana ko sa iyo, at kung loobin nawa na makita mo ang selyo ng sanga, ibig sabihin, karapat dapat ka sa ipapamana kong ora nitong sanga. At nang masabi yan ni Ingkong Esteban kay Sauro, nagtanong ito ng, "Ingko, ang bagay na nasaksihan mismo ng aking mga mata, ngunit ang aking isip ay merong pa ring pagdududa. Papaano ko po ito mapapaunawa sa aking sarili?" At tumugon si Ingkong Esteban ng, Gaya sa nasasaad, dahil ang mga tao ay mapanghusga, at ang hiwaga ng mundo ay kanilang hinakahaka sa kanilang sariling kamangmangan sa salita ng Diyos. Sa kanya'y sinabi ni Jesus, "Lalaki, paniwalaan mo ko, na darating ang oras na kahit sa bundok na ito na si Jerusalem, ay hindi ninyo sasambahin ang Ama. Sinasamba ninyo ang hindi ninyo nalalaman. Sinasamba namin ang nalalaman namin, sapagkat ang kaligtasan ay nanggagaling sa mga Hudyo. Dadapwat dumating ang oras, at ngayon nga, nasasabihin ng mga tunay na mananamba ang Ama sa Espiritu at katotohanan. Sapagkat hinahanap ng Ama ang mga gayon na maging mananamba sa Kanya. Ang Diyos ay Espiritu, at ang mga sa Kanya'y nagsisimba at kinakailangang magsimba sa Espiritu at sa katotohanan." Sauro, ang tunay na taglay ng isang nagtatangan at kapangyarihan ng isang nilalang ay bumabase sa buong pananampalataya ng totoong nakakaunawa ng salita ng Diyos. Tandaan mo yan. Maya-maya pa, nag-usal ito ng lihim na pangalan at iginawad niya ang basbas niya kay Sauro. Nagwika si Ingkong Esteban ng, Sauro, ang malalakas na tangan, kahit may libo ka mang dasal, ngunit ang bawat pamili nito ay di mo isa sa katuparan, hindi ito babalong sa gaya ng inaakala mo. Mas mapalad ka kung ang bawat tao at espiritong manunumbalik sa iyo ay marunong kang magpatawad at unawain sa makasagad na estado ng iyong emosyon. Maging ang kidlat at kulog ay kaya mong siluin sa iyong baywang. sabay basbas kay Sauro. Pagdakay ang mga natirang matatandang aswang, pag-usal ni Ingkong Esteban. Maniwala ka o hindi, pinuno, ang kulog at kidlat na nagmula ay di na matanaw ng mga mata sa kalangitan, ay nilamon ang mga kampo ng kadiliman. Ni bakas ng abo ay naglaho, kasama ng pagtahimik ng buong paligid. At ang haring aswang ng mga imlan sa kahuli-hulihang tanaw ni Sauro sa puno ay biglang naglaho. Ang pakiramdam ni Sauro sa buong katawan ay totoong nagmamanhid sa hindi niya maipaliwanag. Ang sabi sa kanya ni Ingkong Esteban, Sauro, kunin mo itong sanga at bote. Sabay binuka ni Sauro ang kanyang mga palad. At nang mailapat ni Ingkong Esteban ang sanga at bote, napagalaw si Sauro, sapagkat ang kanyang nakita sa likod ni Ingkong Esteban ay nagliliwanag na nilalang.
at nagwika ito ng, Sa'yo, aming kaibigang Sauro, binabasbasan ka namin na maging tanod ng punong yan, kalakip bilang tipanan namin at basbas, ay sa iyo. Hanggang sa pagmamanahan mo ng sagradong bagay na yan, manatiling nakaapak ang mga paa mo sa lupa. Huwag na huwag mong hahayaan na ang emosyon ng pagiging tao ay lamunin ka, sapagkat maaari mo yung ikapahamak. At ang lahat-lahat ng iyong atikha ay maparam na gaya ng isang bula. In nomine Dei Patris Omnipotentis, et qui servat mandata ejus, beate qui autem incredulus, es non erit mundus cum, tegirerit, barakhi nafshi et Adonai, aum. At ang lahat ng kaganapan ay naging mapayapa. Nang matapos ang pagsiselyo, muling pinuntahan nila Ingkong Esteban si Rabani at nagsalita ito ng, Iho, lubos kong pagdadalamhati sa sinapit ng iyong mag-iina. Naway matagpuan mo sa iyong puso ang kapayapaan. Walang pagsubok na binibigay ang Diyos Ama sa mga anak niya. Bagkus ang lahat ng bagay at pangyayari ay nakatalaga na, at ang bawat bagay ay may kadahilanan upang makita ng bawat isa kung ano ang pananampalataya ay simbolo at namumunga yon sa pagdidilig ng bibig. Sa makatuwid, kailangan mo lamang magdasal ng taimtim. sabay tugon ni Rabani ng, Ingkong Esteban, napakadali niyo pong sabihin yan. sapagkat hindi kayo ang aking nasa katayuan. Lumipas ang araw, buwan, di na nakita si Rabani. Pinaghahanap ito ng kanyang mga magulang, ngunit hindi na natagpuan. Lumapit ulit sila kay Ingkong upang isangguni ang pagkawala ng kanilang anak. At sa pagsasangguni nila kay Ingkong Esteban, nagsalita ng dinukot ito ng kapatid ni Melita. At ang kapalit ni Melita at ng kanyang ama na si Impong Uben. Ginawad sa buhay si Rabani. At sa susunod na yugto ang paghubog ni Ingkong Esteban sa kanyang apprentice na si Ingkong Sauro. Siya ang tinalagang tanod sa kaharian ng Busilak at ang makulay na buhay ni Ingkong Sauro sa pakikipagdigmaan naman niya sa mga kampo ng demonyo. At saka kung papaano siya umibig at nakipagdigmaan sa mga nanunubok na antingero at mga espiritu. Pinuno, maraming salamat sa oras at pagkakataon na ibinigay mo sa aking kwento at sa lahat ng listener. Pagpapala ang sumagana sa bawat isa. Nais kong malaman kung ano ang nais niyong isunod ko. Kung yung istorya ni Ingkong Sauro, o Kwatog, o Mary ang kaluluwang nangusap ng kanyang masalimuot na buhay, at ang pagpapaliwanag sa Hades. Yan ang inyong mga pagpipilian. Sana nagustuhan nyo ang kwentong ito. Marami pa akong paparating na kwento dito sa channel ni Pinuno. Muli-muli, ako nga pala si Sky. Okay, opinion ko sa kwento. Finale pa lang to ng Sky dun sa dalawang, parang 2 stories to kasi yung una yung parang introduction niya kung sino ba si Sky. Pakinggan nyo yun yung Sky 1.
Tapos hanggang dito sa finale, yung Haring Aswang true story. Grabe, nakakapanindig balahibo tong kwento na to. Ang galing no, hindi natin talaga alam na may mga ganitong ganap na nangyayari sa Pinas. Partida Pinas pa lang. Paano pa kaya sa ibang bansa? Ibang mundo. Hindi natin masasabi, di ba? O ayan napakinggan nyo yung mga binanggit kong Latin. Notes nyo na, pwede nyong i-record kung sakaling makita nyo man to sa kung anong site, kung paano siya banggitin. Well, hindi naman siya 100% perfect, pero nasa sa inyo kasi yan, kung paano nyo babasahin at kung paano nyo iintindihin. Ako kasi, 2 dekada ko na ginagawa. Well, tama, 2 dekada ko nang ginagawa to, so feeling ko tama naman, tsaka may mga antingerong nagtatama kapag mali ako. So, yun lang guys. Pwede bang magpasalamat tayo kay Sky para sa kwento na to? At Sky, ang gusto ko sanang marinig yung kwento ng ni Ingkong Sauro. Mukhang gera na naman yun tapos ang dami niyang kalaban. Kapwa antingero, manggagamot, espiritu, tapos meron pang demonyo. Yun sana Sky, Ingkong Sauro. Comment naman kayo ng Ingkong Sauro kung yun din yung gusto nyo marinig. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.